Hmm. Wait, kasi I need my red cells. Natuluan yung aking follow. Pebrero 14, hello po. Ayan, mega love shout out. Pebrero 14. Kabubukas ko lang lalav. Ikaw yung pinakaunang pumasok. Thank you so much. Ayan. Mega love shout out. Mega love shout out. Ayan. Thank you so much. Tamsak host. Ayan, love shout out everyone. Thank you so much. Fox Official, thumbs up, host. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ngayon naka-LS tayo ng maaga kasi ako ay off today. Ayan. Walang pasok si host. Lili Migalab shout out. Bon dia. Bon dia. Ayan. Migalab shout out everyone. Thank you for coming mga lalabs. Bicolanang Oragon, ayan Lily, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Bicolanang Oragon, nagbaba rin ng kanyang bahay. Thank you so much. Pansin nyo mga lalabs, okay may pimple sa aking ilong. Tita Glow. Ayan, Pebrero 14, nagbaba ng kanyang bahay. Si Pebrero 14, mga lalabs. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. Ayan.
Salamat sa 3 million dyan. Salamat sa inyong lahat. Pebrero 14, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Pebrero 14. Yung ating music ay napuputol. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much mga lalabs. Ayan, Akrima, binababa ni Nightbot. Mga lalabs, palablab naman ako sa aking member dyan. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much mga lalas. Mega love shout out sa 6 million in the house. Thank you so much mga lalas. Ayan si Pebrero 14. Palablab mga lalas. Maghintay tayo ng mga taong napapasok. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Party Music di Jackie, ayan, binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Pebrero 14, nandyan ka ba? Ayan, pin natin si Pebrero para pag may pumasok. Ayan, the mukbangers pinakupsan na pork. Ayan. Pebrero 14. Ayan. Pinakupsan. Ano ba yung ibig sabihin ng pinakupsan? Binabad? Ayan. Or minarinate? Ganon. Ganon, ganon. Fox Official, may love shout out lalang. Ayan, thank you. Lolo Mar, may love shout out Lolo Mar. Ayan. Lolo Mar, thumbs up. Salamat naman dyan Lolo Mar sa iyong patamsak, Lolo Mar. Ayan. Lily, nagbaba ng kanyang bahay. Si Lily mga lalabs. Nasa bahay mo ako, Pebrero 14. Arcons Vlog, harang palalabs. Thank you so much lalabs. Ayan. Arcons Vlogs, thank you so much. Ayan. Off ko ngayon lalabs, kaya ako ngayon naka-LS ng maaga. Ayan. Tamsak dan. Salamat sa patamsak dyan. Arcons Vlogs. Lolo Mar. Ayan. Nababa ng kanyang bahay si Lolo Mar. Ayan. Nasa bahay mo ako Arcons. Sarap naman ng iyong niluluto. Pebrero 14 pala. Ayan. Oh my God. Pebrero 14. TV. Ayan. Aga naman. Yes po kasi wala tayong magawa mga lala. Walang magawa si host. Dati nagtulog-tulog ako eh. Ngayon mas mabuti pang mag-LS. Ayan. Ayan, Lely Dan from Lolo Mar. Ayan. And Arcons, sarap naman nito Arcons. Sarap naman ng iyong nilolotong Arcons. Ayan.
Arcons Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang puso. Ang mga puso ni Arcons Vlog, binaba niya ng mga lalas, ayan. Luto kita, luto, ayan. Sige po, magluto ka ng niluluto mo, Arcons, pahingi naman ako. Ako di ba ako nagluto? Nagsaing lang ako, magdilata na lang para mabilis. Magdilata na lang lalams, ayan yung ating music na buang, oy, ayan. Nabuang man yung music. Ayan, nasa bahay mo pa rin ako, Pebrero. Di pa tapos yung mo, video ba? Ayan. Hello, Bloody Coder Migalab, shout out, hello, ayan, Lolo Mar, ayan, natawa tuloy si Arcons Vlog, anong niluluto mo dyan, lalabs? Pahingi naman ang niluluto mo dyan. Hello po, host, patamsak naman sa premiere ko, ayan, sige lalabs, Ron Vlog, ako di ako nagpipremiere, wala kasi akong time pa mga lalabs, puro pasok na lang, wala nang pahinga-hinga, ngayon lang ako nag-off. Kasi nung nakaraan, wala. Araw-araw na lang napasok. Puro na lang pasok. Ayan. Puro na lang mga pasok. Ayan. Hindi na nga ako nakakapang banana. Yung banana ko ganun pa rin. Hindi na umaakyat. Si Lolo kasi panay mukbang na lang. Oy. Hi, Jonaski. Ayan, nagdilaw na siya. Si Jonaski. Mag-love shout out. Bloody Coder and Jonaski. Ayan. Ayan, si Bloody Coder pala, dilaw na siya mga lalas. Thank you so much, Jonaski. Ayan. Si Jonaski nakadilaw na ambot. Oy, ayan, luto kita. Oy, magluto ka lang dyan. Masunog yung niluluto mo dyan. Dilaw na daw siya, dilaw. Ayan. Arcons, anong niluluto mo dyan, oy? Ayan, saan na ba si Si Ron Vlog, may premiere. Huwag kang awalas dyan, Ron Vlog. Piling kita sunod nito. Oh my goodness, ayan. Hindi pa rin matanggal. Dilaw na daw siya mga lalabs. Wait lang, Ron Vlog, patapos kay Pebrero 14, dikit ka muna kay Pebrero 14, ayan. Panay naman to eh. Hindi ako dilawan dahil si Pacquiao ang president ko. Idi wow, ayan. Si Pacquiao ang kanyang president. Basta ako BBM, ayan. Ako'y BBM mga lalangs. Ayan, Pebrero 14. Na-full watch ko na yung video mo, lalams. Pebrero 14. Ron Vlog, nandyan ka pa ba? How are you? Ayan. Alhamdulillah. Anazen, Bloody Coder, thank you so much. Emmanuel Mix Vlogs, good eves host. Kumusta? Ayan. Emmanuel, thank you so much. Okay lang po ako, lalams. Salamat sa Panginoon at wala na tayong sakit. Ayan. Malusog na malusog si host, mga lalams. Ayan, parang bibo ako ngayon Nilo Taxi Vlog, host padikit. Ayan, Nilo, may love shoutout naman dyan. Nilo Vlog, Nilo Taxi Vlogs, host padikit. Ayan, anong gusto mong idikit ko sa'yo, Nilo? Ayan. Ayan, 5 million BBM Sara sa kalam. Ayan, BBM ako, lalabs. Ako'y isang Bicolana mga lalabs. Pero ako ay 100% BBM. BBM tayo mga lalas. Iwan ko baka may magalit dyan kay kasi yung president nila si Leni Robredo. Basta ako'y BBM 100%. Ayan.
Road to grade 9 from One Day TV. Ayan, mega love shout out. One Day TV, mega love shout out. Ron Vlog, sige madam, One Day. Ikaw po susunod si Ron Vlog. Nandyan ka pa ba Ron Vlog? Patamsakan muna natin si Ron Vlog. Din susunod natin si One Day TV. Ron Vlog, nandyan ka pa ba, oy? Ron Vlog. Dodong. Where's this Dodong? Ron Vlog. Sana si Ron Vlog, oy. Hanapin natin yung pakana ni Ron Vlog. Lily, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Host, Road to 500 host from Emmanuel, ayan. Paano ko ba kayo pagsabay-sabayin mga lalabs? Sana si Ron Vlog, oy. Ba't parang nawala yung kanyang ano? Ayun, Ron Vlog. Hindi ka naman pala nagbaba ng bahay. Punta mo tayo kay One Day TV, hindi mo siya nagbaba ng bahay. Sige, Emmanuel, wait lang lalams. Punta muna tayo kay One Day. One Day TV. Ayan. One Day. Ayan, One Day TV. One Day. GDY TV host, pa-jacket po. Ayan. Pa-jacket. Ayan, JDY TV. Ayan. May jacket ka na po, lalabs. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Ayan. Salamat, malang anuman po, Bloody Coder, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Bloody Coder, ay. Kasangga TV Tamsak host, mag-love shout out, ayan. Salamat sa iyong patamsak, Kasangga TV, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs, ayan. BBM talaga, yes, sa BBM ako mga lalabs. Ako'y pure Bicolana na mga lalabs, sa ako, Bulacan Sur, pero wala BBM talaga ako. Annalyn Galindes, ayan, may love shout out. Annalyn Galindes, Tamsak, may love shout out, ayan. Jonaski, ayan, nagawa ng kanyang bahay si Jonaski mga lalabs. Ayan, Ellis Collection Channel, Tamsak host, dating dikit, ayan. Salamat naman lalabs sa iyong padikit, thank you so much. Padikit po host, parang GDY, sige lalabs. Magbakas ka kay Bicolana ng Uragon mga lalabs para kay aking masuklian. Ayan, kay Bicolana ng Uragon kasi yung akin yung yan, pangalawang channel ko yan. Ayan. Nilo Taxi OTW sa'yo idol, ayan. GDY TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Bloody Coder, nagbaba ng bahay. GDY TV, nagbaba ng bahay. Kasi kumain ng chips. Bloody Coder, ayan, nagawa ng kanyang bahay. GDY TV, padikit host, ayan. Bakit tayo nag-ikot-ikot, oy? Anong problema? Nag-ikot-ikot ba ako mga lalabs? Itanradre ako sa nakapin host from Nilo Taxi, ayan. Sige lalabs, bakit tayo nag-ikot-ikot, oy? Iwan ko nag-ikot-ikot man to. I-restart ko nga lang. May saltik naman tong mobile na to, eh. Ayan, JDY TV, nagawa ng kanyang bahay. One Day TV, thank you host. Walang anuman po, Madam Love Channel. Ayan. Ay, One Day TV pala. Mali na naman yung basa ko. Dami kaya palang ayan. Ayan, Bloody Coder, nagbaba ng kanyang bahay. One Day, pasok lipo from GDY TV. Ayan. Ayan, Madam One Day, pabalikan na lang po si JDY. Ayan. Dan na po sa'yo. Ayan. Dito, Sony Dan from Kasangga TV. Thank you so much. Mga lalas, palablab naman ako kay kay Batang Sunstorm. Ayan, binababa siya ni Nightboot. JDY TV, padikit po from JDY. Tinanod-search ako sa'yo, Jonaski. Ayan. Ayan, Jonaski, pabalikan si Nilo Taxi Vlogs. Dan na sa'yo. Ayan. Jonaski, pabalikan. Ayan, Karapatan natin TV, Migalab shout out. Karapatan, ayan. Ayan, One Day TV, pasok lipo from GDY TV. Ayan. Bloody Coder, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Carlos Lee, Migalab shout out. Tamsak, ayan. Salamat sa patamsak lalabs, ayan. Dikitan from Carlos Lee, ayan. Thank you so much, Carlos Lee. Ayan, Jonaski, pabalikan yung dumikit sa'yo. Ayan, dikitan mo Jonaski si One Day TV nakapin. Ayan.
Tito Sony pala to. Ayan. Dikit natin. Punta tayo kay Tito Sony. Yung binababa ni One Day TV. Karapatan dikit tamsak na po from Nilo Taxi. Ayan. Kasing kumain ng chips para di ka ubuhin. Oy. Nilo Taxi TV. Ayan. Nagawa ng kanyang bay. Sino gusto dikitan dyan from GDY TV? Ayan. Road 500 pa-support po. Salamat. Sige, lalap. Sunod kita kay kay One Day. Anong nangyayari sa aking mobile? Oy, bakit nag-ano to? At nag-ikot-ikot tong ko mobile. May saltik na ata to. Restart ko muna nga to. Dan Idol Nilo Taxi, pasukli na lang po from Emmanuel. Restart ko muna nga yung mobile ko mga lalabs. Hindi ako makadikit. Nag-ikot-ikot. Ayan mga lalabs, binababa ni Nightbot yung aking member na si Bia Pick and Mix Vlogs. Ayan. Malablam na ako mga lalabs. Thank you so much. GDY TV host, pasukli po. Sige GDY, wait lang. Ayan nire-restart ko yung mobile ko. Kasi panay ikot ba? Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Jonaski, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Wait lang, GDY TV, nagbaka sa kay Bicol ng Oragon. Ayan. Ayan, Emmanuel Vlogs, nagawa ng kanyang bahay. Hillis Collection Channel, mega love shout out. Hillis Collection, ayan. Harang host. Salamat sa paharang. Ayan, may jacket ka na, Ilis. Hillis Collection, may jacket ka na po. Maraming salamat sa iyong paharang. Ayan. Waiting po ma'am from JDY TV. Main channel mo yan, JDY. Ayan. Pa-jacket host, may jacket ka na lalams. Yan, inshallah okay na to. Palablab ako sa nakapin mga lalams. Ayan, yung nakapin si One Day TV. Anong nangyayari dito, oy? Ba't ayaw? Emmanuel Vlogs, nagbawa ng kanyang bahay. Karapatan. Ayan, karapatan natin yan, oy. At ayaw nitong gumana. Anong meron? Namamatay. Karapatan TV, ayan. 412 ako sa'yo, Emmanuel from Nilo Taxi Vlog. Karapatan natin, nagbaba ng bahay, Junaski, ayan. Junaski, not only dropping your link, just connect. Ayan, One Day TV OTW from Emmanuel, ayan. Hello host, big love shout out from Mel R. Thank you so much. Padikit po from GDY TV. GDY, ayan, on the way na lalabs, GDY. Tara, dikitan na po. Yan, wait lang. Tara, dikitan na po from GDY mga lalabs. Palablab ako sa nakapin mga lalabs. Oy, ayan. Thank you so much. Wait lang. Junaski Dan from Nilo Taxi Vlog. Junaski, pabalikan na lang si Nilo Taxi Dan na sa'yo lalabs. Nilo, ayan si Nilo Taxi Vlogs. Junaski, pabalikan. Ayan, si Nilo nagbaba ng kanyang bahay. Mel R nagbaba ng bahay. Tara, sino dyan? Sino dyan daw? Dikitan from GDY. Ilan ba yung meron sa'yo, GDY? Meron kang 10. GDY TV, ayan. Kung galawin yung camera, baka mawala. Ayan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member na si Lloyd. Ayan. Thank you so much naman dyan mga lalams. One Day TV OTW from Mel R. Ayan, thank you so much Mel R. Tara. From JDY TV. Tapusin ko lang to, may mga harang kasi. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Rodi Katamura Jr. Mega love shout out. Ayan, Rodi Katamura. Thank you so much lalabs. 203 ako sa iyo, Elise. Ayan. Ayan, puntahan ko muna yung nakapin. Ayan. At magpinan tayo ng bago. Wait lang. Bigyan natin. Kasi alam niyo mga lalabs, parang napapansin ko yung mga
Yung mga ninja ngayon ayaw na ni Lolo. Binabaklas niya kahit pinapanood. Parang gusto nata ni Lolo ngayon main to main. Ay. GDY ako po. Sige po GDY, wait lang lalans. Pumunta mo ng 807. Sabihin ko to ng 5. Yung si Tito Sony yung nakapin. Ayan. With thumbs up. Hindi na ako magbakas Madam One Day TV. Tamsakan ko na lang. Tamsak na lang, tamsak. Oh my god, tumutulo yung tubig. Papin ma'am, ayan opo, wait lang po, wait lang. Tapusin lang natin yung nakapin. Si Nilo yan, Nilo. With tamsak. Two. Ito na lang sa nakapin, 3 na lang. Dikitan na mga lalabsang nakapin, 3 na lang para makapag next na po ba ako dyan ma'am? Sige lang GDY, wait lang. Tapusin lang natin si dikitan nyo muna yung nakapin. Mel R, ayan nagbaba ng kanyang bahay si Mel R. At namamatay naman tong mobile ko. Parang ayaw gumana. Dan na po ako ma'am sa kanya, wala pang sukli sa akin, ayan. Ayan madam lang, One Day TV pa, suklian na lang po yung mga dumikit sa'yo madam. One Day ayaw magsukli, hindi nagsukli yan lalabs, maghintay ka lang lalabs. Nag-LS din yan si One Day TV, maraming maraming account. Marvin De La Reta, mega love shoutout. Bakit nag-iikot-ikot ako? Anong meron? Hindi ko rin alam eh. Yan, may jacket ka na Marvin. Nag-iikot-ikot ba ako? Paayuda po ma'am, paayuda. Ayan. Tapusin na natin yung nakapin. Ayan, dikitan yung nakapin mga lalas para makapin na tayo ng sunod. 13, ayan, isa na lang ako sa 13, 2 na lang sa nakapin, 2 na lang, ayan. 2 na lang sa nakapin mga lalap, 2. Ayan, Marvin De La Reta. Sino ba yun? Tito Sony official pala yun. Ayan, Marvin De La Reta nagbaba ng kaayan eh. Ayan, Madam One Day TV, 8:15 na siya. 8:15 na po. Punta na tayo sa sunod. Punta tayo kay, ayan, saan na ba si GDY, ayan. Si Ron Vlog na wala kanina, sabi niya papatamsak siya. Ba't siya umalis? Ayan mga lalas, palablab yung nakapin, si GDY. Bakit namamatay yung mobile ko? Anong meron dito? Alam ba't namamatay? Ayaw nang gumana. Ayan, JDY, nakapin mga lalabs. Ayaw dahos, maawa maluoy pod. Ayan, sige Nilo taxi, wait lang. Tapusin muna natin si JDY. Ilan ba yung banana niya? Ayan, 4 million in the house. Big love shout out. JDY. Tingnan ko kung bin ba to JDY. Tingnan ko nga. Min mo to GDY, tingnan ko. Yan, min niya nga, wait lang. Titingnan ko kung nakadikit ako sa'yo. Yan, Marvin De La Reta, 226 na nakapin host. Ayan.
GDY dan from PWD ng gala. Pwedeng gala. Pwede rin ganun. Yan, sa bahay mo ako, GDY, bigyan kita ng 5. 226. Yan, pinanood ko yan, GDY, ayan, Paul watch, ilang minutes ba to? Yan, wala pang 1 minuto. Sige, magbakas ako isa. Ayan, Ilis Collection Channel dan salamat Kalimbang All from Rodi Katamura. Ayan. Emmanuel Dan One Day TV, please return. Ayan. Nagbakas ka ba dun, Emmanuel? Nagsusukli po yan si One Day TV, mga lalams. Anong meron dito at baka mabasa yung computer ko, oy? Masira. Yes, host. Ayan, from Emmanuel. Sino pa gusto dyan suklian ko kayo? Ayan, from GDY. Mga lalas padikit sa nakapin. Maya yung main ko, GDY, wait lang. Nagdidikit ako sa'yo. Nagdikitan na kita ng isa. Bigyan kita ng 5. GDY TV. Ako, idol. Ayan, sige, Manuel. Susunod kita kay dyan ka lang. GDY. Ayan, pangalawang dikit. GDY. Ayan, pinapanood ko to GDY para dikit na dikit. Ayan, with thumbs up ka. Ayan. GDY, wag ka magbaba ng bahay. Nakapin ka na nga, lalabs. Wala rin tong dinidikit ko sa'yo. Kapag kayo nakapin, wag kayo magbaba ng bahay nyo. Ang gawin nyo lang, ayan, One Day TV nandyan na, lalams. Ayan, Madam One Day TV, sinisingil ka nila. Ayan, mag-shoutout kayo dyan. Yung dumikit kay Madam One Day TV, shoutout nyo na dyan, nandyan siya, mga lalams. Hindi yan siya budol, mga lalams, nagsusukli yan, oy, ayan. At nag-GLS din yan si Madam Marvin Dan, ayan, from Nilo Taxi. Ayan, GDY, nandikita na kita ng 2. Bibigyan kita ng 5. Wait lang. Pang-6 yung main ko mamaya-maya. Inis, tara suklian ko kayo from GDY. Ayan, Emmanuel Mix Vlog, pasukli, thanks from Ilis Collection. Yan, pangatlong dikit sa'yo, GDY, 2 na lang. Dikitan nyo, suklian ko kayo. Ayan, from GDY. Bakit ayaw mag-play ni Bicol ng Uragon? Napalo na tatong ni Lolo, Ayan, Marvin De La Reta nagbaba ng kanyang bahay. Marvin. Ayan, PWD ng gala or pwedeng gala rin. Nagbaba ng kanyang bahay. Nilo Taxi Vlog, ayan. Ayaw niya talagang mag-play anong meron. Bakit? Napalo na ata ni Lulo yung aking Bicol ng Uragon. Ayaw niya nang mag-play. Bakit? Ayan, namamatay siya pusa. Anong meron? Yan, isa na lang ako sa nakapin, mga lalab. Isa na lang. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan, Zafar, Miglab shout out. Zafar Ishak, Miglab shout out. Ayan. How are you, my friend host? Miglab shout out to you, Ishar. Ayan. I am good, alhamdulillah. Zafar, thank you so much.
Ayan, Zapar, nagbaba na kayo. Ayan, dan ako sa'yo ng 5 GDY. Wait lang, yung aking main, didikit ko sa'yo. Wait lang. Mga 6 yung main. Ayan, mega love shoutout Marvin De La Reta, Zafar Dan to you from Nilo Taxi Vlogs. Ayan, Nilo Taxi Vlog Dan from PW ng Gala. Ayan, or. Punta ako sa'yo, PD, tapos magpipin na tayo ng bago mga lalabs, ha? Mikasha, aba. Nandyan si Mikasha Kusin. Oy, Mikasha Kusin, mega love shoutout. Oy, ayan. Mikasha Kusin, nandyan pala si Mikasha. Mega love shoutout naman dyan kay Mikasha Kusin. Anong meron, bakit namamatay yung mobile ko, napalo na at niluloy yung CD ko lang ng Oragon? Ayan, GDO, nasuklian na kita, ha? Ayan, nasa bahay mo na ako, ha? Main ko to, lalabs. Ayan. Ako magbakas. Okay po, from GDY. Ayan, sino ba yung kanina nagpapapin? Sino ba yung kanina? Sino ba yung nakalimutan ko ng mga lalas? Meron tayong sakit sa makakalimutin. Ayan. Sign na ng tumatanda. Uy, ayan. Marvin De La Reta, Tamsak Host, from Joaquin Bordado. Mega love shout out. Ayan, si Sir Joaquin nandyan pala, uy. Sir Joaquin, mega love shout out. Tamsak Host, ayan. Salamat naman sa iyong patamsak. Sino na yung kanina, oy? Sino yung nag-reminder lang po, watch muna para iwas lagas? Sino yung kanina nagpapapin? Nakalimutan ko na mga lads. I-remind nyo na ako, oy, meron tayong sakit sa limot. Ganda ng smile ni Host. Ayan. Kasi pumunta ka eh. Joaquin Bordado, mega love shout out. Kakit ng smile, oy. Ayan, mega love shout out naman dyan kay Sir Joaquin. Nasaan na ba yung kanina? Oy, si Manuel ba yun? Yung nagpapapin, sabi niya kay GDY. Sino ba yun kanina? Neil, ikaw ba yun? Mel R? Sino ba yun? Agoy! Ako, spin mo. Ay, punta muna tayo kay Emmanuel. Sino ba nauna? Si Manuel o si Nilo? Si muna. Wait lang, Emmanuel. Kasunod ko. Kaya muna tayo kay Nilo muna tayo. Nilo, nasa na yung bahay mo? Baba. Baba na, Nilo, oy. Nilo, baba yung bahay. Island Sweet Vlogger, mega love shout out. Ayan. Baba na ng bahay, Baba na ng bahay, sino ba yan? Si Nilo. Nilo, magbaba ka na ng yung bahay. Thanks, host. Ayan, walang man. Yan, nandyan si Joaquin. Arthur Saban, mega love shout out. Arthur Saban. Thank you so much. Nilo ba, oy? Ayan na si Nilo. Ikaw, Emmanuel, sunod daw, wag kang umalis. Ayan. Punta muna tayo kay Nilo. Nauna ata si Nilo kay Emmanuel. Emmanuel, karapatan, nagbaba ng bahay. Ayan. Nilo, nagbaba ng bahay. Ayan, Ilis Collection, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Arthur Saban, mega love shout out, lalabs. Ayan. Namuni ka na, Arthur? OTW sa ng kapin. Ayan, Safar Ishak, nagbaba ng kanyang bahay. Safar. Joaquin Bordado, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sir Joaquin, mga lalabs. Palablab kay Sir Joaquin.
Si Joaquin parang nag-ELS ka pa ba? Parang di na kita nakikita nag-ELS. Nabibisi ka na ata. Ayaw nang mag-play ni Bicula ng Uragon. Anong nangyari? Napalo na ata to ni Tatang ah. Usa siyang namamatay. Karapatan, ayan, karapatan, nagbuwa ng bahay. Arthur, dating dikit ako sa'yo from Island Sweet Vlogger. Ayan. Mga lalabs, palablab sa nakapin. Ayan, GDY, nabalikan na kita lalabs ha. Nagbakas ako. Yung main ko, bihira na ako mag-ilis. Nabibisi ka na? Ayan. Busy ka ata sa work mo. Kaya pala hindi na kita natatimingan eh. Ayan, Nilo Taxi Vlogs. Palablab sa nakapin mga lalabs, palablab. Ala, hindi pala ako nagbababa ng aking bahay. Nakakalimutan ko na yung sarili ko mga lalabs. Nakakalimutan ko na yung sarili kong ibaba. Videos. Magbaba tayo ng isa kong video para matamsakan. Ayan, dating pin po Dana from Arthur. Ayan, karapatan nagawa ng kanyang bahay. Napalo na ata nilulutong aking main. Ay Bicula ng Uragon ayaw na mag-play. Bakit ganun? Ayan, Island Sweet Vlogger nagawa ng kanyang bahay mga lalas. Ayan, PWD ng Gala, nagbaba din ng bahay. Ayan, Bicula ng Uragon, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Dansukli Ilis Collection, 3 minutes watch. Ayan, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Puntahan ko yung nakapin Nilo Taxi Vlogs. Ayan, ang laki pala ng bahay ni Nilo. Sana all 1.6 million. Emmanuel, ikaw susunod, wag kang umalis dyan. Ayan. Sige, Emmanuel, bigyan kita ng 5. Tingin ko kung nakadikit yung aking main. With tamsak, Emmanuel, ayan. Pinapanood ko pa, Emmanuel. With harang pala to. Monica na ba, Nilo? Nilo, Monica na? Thank you from Emmanuel. Ayan, thank you, Emmanuel from Ellis Collection. Monica na ba, Nilo? Ayan. Ayan, 4 million indax, magalang shout out. Thank you so much. Ayan, Emmanuel Mix Vlog. Ayan, karapatan natin nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman ako mga lalab sa binababa ni Nightbot. Ayan, si Bloody Coder. Harang from Arthur Saban. Thank you so much Jen Arthur sa iyong paharang lalabs. Ano ka na ba, Nilo? Monica na stay loving from Emmanuel. Ayan. Emmanuel Dan po sa'yo from Island Sweet Vlogger. Ayan. Dan Tamsak host from MM Combination. Island Sweet Vlogger. Ayan, ang laki na ng bahay ni Island. Alam ko eh. Ang laki na ng bahay niya ni Island Sweet Vlogger. Ayan, Zafar nagbaba ng kanyang bahay. 1.6 ano pala to? Si Nilo, ayan. Main channel niya yung mga lalad. Naka-main si Nilo. Thanks Island Sweet OTW sa bahay mo, ayan. From Emmanuel. Thank you so much, lalabs. Wala, napalo na ata ni Lolo yung aking Bicula ng Uragon. Kusa siyang namamatay. Ba't ganun? Ayaw na niyang mag-play. Bakit? Anong meron? Ayan, Carlos Lee. Nagbawa ng kanyang bahay. Dikit kalimbang from Carlos Lee.
Ayan mo daing channel lalabs, mega love shout out Tamsak 25. Ayan. Palablab naman ako sa aking member dyan na si Mudaing channel mga lalabs. Mega love shout out Mudaing channel lalabs. Thank you for coming. Ayan. Thank you so much Mudaing channel. In mga lalabs, palablab naman ako sa aking member dyan na si Mudaing. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. PWD ng gala. Ayan, mega love shout out. Nilo ng gala. Wait lang, tapusin ko muna si Nilo. Nilo ng gala. Nilo taxi vlog pala. Uy, ano ba yung pinagsasabi ko? Yung dalawa na lang sa nakapin mga lalas. Ayan Nilo, nabigyan na kita ng 5. Ay, dalawa na lang. Ayan, Bulwari TV, mga love shout out. Jomar PWD, dating dikit po sa'yo. Salamat from Eileen. Ayan. MM combination dan tamsak dikit pasukli na lang from Elise. Dan Ma'am Eileen, sweet vlogger. Ayan, dan ako sa'yo 5 Nilo. Wait lang, tinan ko yung main ko kung nakadikit. Huwag kalimustang tamsakan siyos mga lalas. Maraming salamat. Ayan. Ilis OTW from MM. Ayan, thank you so much. Emmanuel Vlog, ikaw na susunod. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalams? Punta na tayo kay Emmanuel. Ayan, dan na ako sa'yo 5 Nilo. Wait lang, titin ko kung nakadikit yung main ko. Wait. Ayan, Zapar, nagbaba ng kanyang bahay mga lalams. Ayan, taxi. Ano pala ako, dikit pala ako sa main. Sa main mo, ayan, tamsakan ko na lang to. Mapapalo ako dito ni Lolo. Ayan. Napalo na nga si Bicola ng Uragon. Ayaw nang mag-play. Eileen Sweet Vlogger, tamsak pulpak from Elise Collection. Ayan. Emmanuel, ang susunod din tayo kay Emmanuel. Nandyan pa ba si Mudaing channel? Wala na ata. Emmanuel tayo mga lalabs. Emmanuel, ayan. 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. Ay. So far, nagbaba ng kanyang bahay. Bicola ng Uragon mga lalaps. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Palablab naman, patamsak mga lalaps kay Bicola ng Uragon. Ayan. Yan po ay aking yan po ay aking second account. Ayan. Thank you my friend Zafar, OTW from Emmanuel. Ayan. Thank you so much po mga lalabs. Ayan si Emmanuel nakapin. Nakapin si Emmanuel mga lalabs. Palamlam naman ako kay Emmanuel. Ayan, namamatay talaga siya. Ayaw mag-play ni Bicola ng Uragon. Bakit?
I-restart ko muna nga to. Anong meron? Ayan, PWD ng gala. Nagawa ng kanyang bahay. Party music di Jackie Dan from PWD ng gala. Ayan. Sige lalabs, mag-ano ka dyan, magbakas. Nagsusukli naman yan. Si PWD. Yan, punta tayo sa nakapin Emmanuel. Ayan. 415. Ayan. Gawin natin 420 si Emmanuel. Ayan. Bigyan kita ng 5 Emmanuel. 5. Yan, pinapanood ko pa Emmanuel yung video mo. Ayan. Ayan, palablab na ako mga lalag sa aking member na si Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, pinababa ni Nightboot. Bato sabi mo dito? Motovlog, maputik na daan, kayang-kaya ng Honda Click. Ayan. Ilis Collection Harang. Ayan, tamsak dan host from Belly's Adventure Channel. Big love shout out Belly's Adventure. Ayan, thank you so much lalab sa iyong patamsak. Ayan, Belly's Adventure Channel nagbaba ng kanyang bahay. Thank you so much. Ayan, 5 million in the house. Big love shout out. Iwan ko anong nangyari sa aking Bikola ng Uragon. Oy. Ayan, palablab ako sa aking member na si Jonaski mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightboot. Modaing channel dan from PWD ng gala. Thank you so much. Ayan. PWD, sige salamat sa iyong pagdikit sa aking mga member dyan. Mamaya ipin kita sunod kay Emmanuel. Ayan. Dyan ka lang, PWD ng gala. Wait lang, tapusin ko lang to si ano. Si Emmanuel. Ayan, sana wag na tong mamatay. Grabe naman, oy. Napalo na ata si Bikola ng Uragon. Kusang na namamatay. Thank you host from Belly's Adventure Channel. Ayan, pinapanood ko pa motovlog. Ayan. Date ko na to sa'yo. PWD ng Gara, dikit dan from Belly's Adventure Channel. Ayan. Dan my friend Safar from Emmanuel. Ayan. Safar connect to Emmanuel Mix Vlog. Emmanuel on the pin. Ayan, Belly's Adventure Channel. Dan dikit Bell All Bakas from Ilis Collection Channel. Ayan. Emmanuel Mix Vlogs. Ayan, naka-main siya mga lalabs. Naka-main. Wala talaga, namamatay talaga yung Bikola ng Uragon ko. Napapalo na palo at ito ni Lolo. Ayan, ayaw nang mag-play. Ayan, PWD ng Gala, OTW from Mudaing Channel. Ayan. Thank you so much Mudaing Channel. Ayan, PWD, pabalikan si Mudaing Channel dan sa'yo lalabs. This Ilis Collection Channel dan po. Ayan, from Belly's Adventure. Ilis, pabalikan na lang po si Belly's Adventure Channel dan masayo lalabs. Ayan, palablab naman ako mga lalabs na nakapin kay Emmanuel Mix Vlogs. Ayan, 7 million in the house. May ganap shout out.
Thank you, Belly's Adventure. Dikit na kanina. Huwag kalimutang dikitan at tamsakan si host mga lalabs. Maraming salamat. Dan kanina sa nakapin, ayan, yung kanina. Sino ba yung nakapin kanina? Si GDY ba yun? Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. PWD ng gala, done to you from Mudaing Channel. Ayan. Ayan, PWD, pabalikan na lang si Mudaing Channel. Dan na po sa'yo. Ayan. Bilis Adventure Channel, nagbaba ng kanyang bahay. 8 million in the house. Mega love shout out. Mudaing Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay mga lalams. Si Mudaing Channel. Dan kanina kay Emmanuel, ayan, Emmanuel, pabalikan na lang si Elise, dan po sa'yo, salamat, ayan. Salamat naman dyan. Ayan, Elise, nagbaba ng kanyang bahay si Elise. Palablab ako sa nakapin mga lalams. Emmanuel. Tapusin ko lang yung nakapin, pupunta tayo kay PWD. Manuel Mix Vlogs. Ayun, dalawa na lang sa nakapin mga lalabs, dalawa na lang. Palablab sa nakapin, dalawa na lang mga lalabs, dalawa na lang please, ayan. Mga lalabs, palablab ako sana sa binababa ni Nightbot. Ayan, si Akrima 36 Vlogs. Palablab naman mga lalabs. Naklik ko pa tuloy. Ayan, binababa ni Nightbot yung aking member na si Party Music di Jackie. Ayan, palablab mga lalabs. Thank you so much. Yan, 6 million in the house. Maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support kay host. Yan, dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Dalawa na lang. Wala, ba't gano'n? Nagmamatay talaga siya. Akrima 36 Vlog dan from ayan, PWD ng gala. Thank you so much po lalas. Anong nangyari kay Bicula ng Uragon at na kusang namamatay? Salamat lalab sa pagdikit. Magbakas ka dyan sa dulo ng yung message na galing ka sa akin. Lagyan mo ng ng dulo ng aking pangalan para alam niyang galing ka dito. Yan, SSC TV, mega love shout out. SSC TV, ayan, Korean my friend, thank you so much. Korean my friend. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs kay Emmanuel, dalawa na lang. Ayan, namamatay talaga yung aking Yan, isa na lang sa nakapin, isa na lang mga lalabs. Kylie, mega love shout out. Hi everybody from Kylie Kripner Vlogs. Thank you so much lalabs Kylie. Yung mga lalabs palablab si Kylie, yung gustong dumikit kay Kylie, hindi kasi siya marunong magba ng kanyang link. I-click nyo lang yung kanyang pangalan, din lalabas dyan, go to channel, ayan.
Kahit walang link, pwede na kayong magdikit mga lalabs. Emmanuel Mix Vlogs, isa na lang, isa na lang. I just got off the stream with One Day TV. I had a great time over there, so well, we all were singing some music and we all did pretty good. Ayan. Tuyang channel, mega love shout out. Hi host, pwede pong pumasok. Sige po, pumasok ka dyan. Ayan. May jacket ka na po, Tuyang. Ayan, 420 ka na ano, Emmanuel. Punta na tayo kay PWD. Nasaan yung bahay mo? Billy's Adventure Channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. TY host from Tuyang Channel. Ayan, maraming salamat po, Tuyang. Anong nangyari kay Bicolan ng Uragon at namamatay talaga siya? Napalo na ata to ni Lolo. Tayo niya nang ipa-play. I connected to the link. Ayan, pag sinabi ni Kylie na connected to the link, Emmanuel, pabalikan si Kylie. Hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Lalabs, click mo lang yung kanyang pangalan. Pupunta ka sa GoTo Channel. Ayan, punta na tayo kay Pwede ng Gala. Ayan, Emmanuel, pabalikan mo si Kylie. Pwede nang, ayan, punta na tayo kay Sabi niya, how is everybody doing this morning? From Kylie Kripner Vlogs. Thank you so much. Anong nangyari? Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. I connected. Ayan, thank you. Emmanuel, pabalikan mo si Kylie. Dance siya kanina. Ayan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member na si Bloody Coder. Ayan, palablab naman. Tuyang channel dan from PWD ng Gala. Ayan, thank you so much. Suwada, ano to? Tumutulo-tulo. Ayan, PWD nakapin ka lalas. Huwag ka magbaba ng yung bahay. Pwede ng Gala or PWD para mabilis. Tuyang channel, pabalikan na lang si Pwede ng Gala. Ayan. Pelski Vlog Official, mega love shout out. Thumbs up dan host. Ayan. From Pelski Vlog Official. Thank you so much Pelski sa patamsak. Ayan mga lalas, si Lloyd binababa ni Nightbot yung aking member. Thank you so much. Palablab naman ako mga lalas. Ayaw niya talagang mag-play. Anong nangyari kay Bicolan ng Uragon? Napalo na ata to. Kinakancel siya ni Lolo. KNT, magalab shout out. Tamsak ho. Salamat po sa patamsak. Yan, palablab naman yung nakapin mga lalams.
Si Pwede ng Gala. Emmanuel Dan Paul Pakalimbang all sa bahay mo, pasukli na lang from Tuyang Channel. Emmanuel, pabalikan na lang si Tuyang Channel, dan po sa'yo, Emmanuel. Ayan, KNT, nagawa ng kanyang bahay, KNT. Yan, nasa bahay mo ako, Pwede ng Gala. Si Jomar Onyati PH pala to. Dati man akong dikit sa'yo, Pwede ng Gala. Dating dikit yung main ko sa'yo. Jomar Onyati, Booster AstraZeneca, ayan. Bonifacio Elementary School, Balintawak. Dan po sa nakapin from KNT, ayan. Ayan, PWD, pabalikan na lang si KNT, dan daw po sa'yo, ayan. Magbakas lang po para mabalikan from Tuyang Channel, ayan. Mudaing Channel lalabs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Akrima, binababa ni Nightbot mga lalam, si Akrima. Parang mga nakadikit na yung aking alagad sa'yo, Pwede ng Gala. Iwan kung saan tayo nagkadikitan. Baka sa bartiran. Sa bartiran na tayo nagkadikitan. Ba't ayaw gumana naman to eh? Kinti Figal Dan from PWD ng Gala. Ayan, pabalikan na lang po. Kylie Krupner Vlogs. Ayan. Connect on the pin, Kylie. Yan, Pwede ng Gala. Ayan. Pelski Vlog Official, Pulpak Idol Lloyd, Chuson, pasukli na lang Idol. Thanks, ayan. Sige, Pelski, magbakas ka dyan. Thank you so much. Joma Onyati Dan sa bahay mo, see you, ayan. From Tuyang Channel. Already connected, ayan, Pwede ng Gala, pabalikan si Kylie Krifner. Click mo na lang lalabs yung kanyang pangalan kasi hindi siya marunong baba ng kanyang link. Kahit anong turo mo, hindi talaga siya makakuha. Ayan, pupunta ka naman sa go to channel. Yung nagdidikit siya mga lalabs. Ayan, Sally Ram Gamer, mega love shout out. Ayan, salamat Sally Ram Gaming. Ayan, Tuyang Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mudaing Channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si Mudaing Channel. Ayan, ito pala hindi pa ako nakadikit isa. Yan, thank you so much. Namatay na naman si Bicolanang Oragonoy. Tuyang Channel Dan po from KNT. Ayan, pabalikan na lang po KNT. Si Tu, ayan. Tuyang.
Ayan, Bicolan ng Oragon, Just Channel dan Tamsak Host. Ayan, salamat po sa patamsak dyan. Just Channel, Mia Vlog, Migalab shout out host. Ayan, Mia Vlogs. Thank you for coming, lalams. Ayan, may jacket ka na po, Mia. Mia Vlogs, may jacket ka na po. Love Channel Dan from PWD ng Gala. Ayan, nandyan pala si Madam Channel. Ayan, Jomar, pinanood ko yung video mo para dikit na dikit. Or si Pwede ng Gala pala yan. Ang laki ng kanyang bahay. Just Channel Dan, ayan, Kent Dan Tamsak sa premiere mo from 2 yan. May premiere pala si Kent. Salamat sa pa-jacket host from Mia Vlogs. Walang anuman po, lalang. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan mga lalas, pa-connect naman kay Kylie. Arthur Saban, ayan, nandyan si Arthur Saban, Tuyang Channel. Nandyan pa ba si Mudaing Channel? Mudaing Channel. Karapatan natin, ayan, nandyan si Karapatan, nandyan pa rin siya. Karapatan natin TV, Tamsak, ayan, ang gawa ng kanyang bahay. Maraming salamat. What time is it for you? Now is 7:57 in the afternoon, Kylie. Ayan, Dan PWD Gala, Dan sa'yo from Mia Vlogs. Ayan. PWD, pabalikan na lang si Mia, Dan po sa'yo. Mamatay talaga siya. 1257 you said. Ayan. 1. No, it's 3:58 in the afternoon, Kylie. Arthur Saban na yan, nagawa ng bahay. KCA Basketball Life, mega love shout out. Thumbs up. Salamat po sa patamsak dyan. Ayaw, gumana na yung ano. Kylie Dan Tuyo, ayan. Kylie connect to Mia Vlogs. Magbakas ka dyan, lalabs. Si Kylie hindi yan marunong magba ng kanyang bahay. I-click nyo lang yung kanyang ano.
Pangalan, pupunta kayo sa Goto Channel. 2:58 p.m. all right here in Melbourne, Florida. It is right now 7 a.m. And Arthur Harang, salamat sa paharang lalang. Wala, namamatay talaga. Nung meron ba dito at namamatay ito? Panay ikot-ikot. Anong meron to, panay ikot? Please mga lalabs, connect. Punta tayo kay Karapatan, kanina pa siya. Arthur sa banda na yung Karapatan, punta tayo kay Karapatan. Ngayon mga lalas, palablab kay Karapatan, nakapin. Ngayon mga lalabs, yung nadikitan ni Kylie, pabalikan na lang po. Connected to the link. Ayan, pag sinabi ni Kylie connected to the link, nakakonect na siya sa'yo, Karapatan Natin TV. Balikan na lang po. Punta ko kay Karapatan. Ayan. Ayan si Kilatis Jens pala to. Ay, baby pa yung kanyang bahay. Binababata, binababa ni Karapatan. Kilatis Zen. Dan Karapatan from Mia Vlogs. Ayan, Mia nagbaba ng kanyang bahay. Why you are laughing, Kylie? Kylie, you're laughing. Ano ba to? Karapatan main mo ba yan? Or binababa mo lang siya, pinapangisda mo lang? Kilatis Zen. Pagsisinungaling ng tax evasion, tama si PRRD, hindi weak at sinungaling. Ayan. Yung kita ng 5 karapatan na yan. I love it. Just like to give love to other people. It's fun. Ayan. Ayan, Batang Sunstorm binababa ni Nightboat. Ayan, pwede ng gala. Nagbaba ng kanyang bahay. Mia Vlogs dan from PWD. Ayan. I uploaded their videos yesterday. If you guys want to check them out on my YouTube channel, uploaded like 3 videos. Ayan. You uploaded 3 videos in one day?
It's too much, Kylie. I'm gonna eat breakfast right now, so I'll see you back here in a little bit, okay? Then Idol Tuyang Vlogs from Emmanuel, ayan. Okay, Kylie, enjoy. Yes, I normally don't upload. The reason I tried to upload one, I was just so bored yesterday. So why not just upload 3 because I just feel bored. I just feel like doing that. Okay, Kylie, okay. Ayan. Mga lalas palablab naman sa nakapin. Ayan, baby pa yung kanyang bahay. Sabay mo ako uli, Kilati Zen or Karapatan Natin. Karapatan Natin, main mo ba yan? Yan, pinapanood ko siya para dikit na dikit. Host, may bahay pa si Belly, hindi ko siya nasuklian. Si Belly? Umalis na ata siya kanina. Yan nalalabs, mamaya babalik yun. May binaba na namang bago si Kilatis. Probably going to have this new video out later tonight. I would say probably about 9 p.m. Hopefully, ayan, hopefully. If not, I'll have to be around a different time. Ayan, from Kylie. Ayan, Belis. Ayan, nagbaba ng kanyang si Belis. Sino ba naghahanap kay Belis? Ayan, Emmanuel, nagbaba ng bahay si Belis. Nandyan pa siya, pabalikan na lang. I'll be back soon, okay? From Kylie. No problem, Kylie. No problem, Kylie. My love, thumbs up po from my love. Big love shout out sa lahat. Ayun mga lalabs, yung gusto niyang paangat dyan, dikitan nyo si My Love TV. Maraming tao dyan. Nagpunta ako dyan, hindi ka makasingit. Sobrang madaming tao dyan. Sobrang daming tao kay My Love TV. Nagsiksikan sila dyan. Yung gusto ng paangat mga lalabs, gustong umangat agad ang inyong mga bahay, dikitan si My Love TV. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Jomar Onyati dan from Just Channel. Ayan. Jomar Onyate, pabalikan si Josh. Dan po sa'yo. Ayan, ang aking member na si Lloyd, binababa ni Nightboot, mga lalabs. 4 million in the house, may ganag shout out. Karapatan Natin, ayan. My Love, Just Channel dan po pasukli from My Love. Just Channel, pabalikan na lang po si My Love, ayan. Si My Love TV dan po sa'yo. Just Channel. $5 million in the house, thank you so much. Ayan, yung gusto ng mga paangat dyan, dikitan nyo si My Love TV. Yung gustong umangat agad ang inyong bahay.
Huwag kalimutang dikitan at tamsakan si host mga lala. Salamat. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much, 7 million. $7 million, thank you so much. Ayan mga lalas, binababa ng Nightbot yung aking member na si Akrima. 36 vlogs, palablab naman mga lalas. Dan na ba kayo kay karapatan mga lalas? Ayan, Belis Adventure Channel, dan po pasukli from My Love TV. Ayan, Belis Adventure, pabalikan na lang si My Love TV lalabs. Mon Jabonet, hi beautiful host, may love shout out Mon Jabonet. Ayan, thank you so much lalabs. Mon Jabonet, thank you so much. Ayan, Marvin Dilareta Harang, salamat sa paharang po. Marvin, miga love shout out Marvin. Ayan, Marvin, nagbaba ng kanyang bahay. KCA Basketball Life, ayan, nagbaba ng bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Gwapa si host, salamat po. Salamat po dyan, Marvin, ayan. Mention lang po sure balik from My Love TV, ayan. Salamat dyan, Marvin. Yan yung ating music na buang, oy. Yung ginagamit yung kasing music mga lalabs, yung tuloy-tuloy na copyright. Iwan ko ba kung bakit siya na copyright. Matagal ko na siyang ginagamit. Baka dahil sa paulit-ulit ko siyang ginagamit, nagsawa na si Lolo, kaya ginawa niyang copyright. Payo na po host ng WS, baka naman. Sige lalabs, Marvin, min mo ba yan? Hindi na lang kita mamaya lalabs, Marvin. Yan, magbakas ka dito kay Bicolan ng Oragon. Yan, magbakas ka dyan mga lalabs, Marvin, para ma-play kita mamaya. Di ka pa ba Moni? Marvin, WH na lang ba yung kulang mo? Dikit na, ayan, from Carles Lee, ayan. Bicolan ng Oragon, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. KCA Basketball Life, dan po pasukli from My Love TV. Marvin De La Reta, ayan. Karapatan natin dan pulpak from Mon Jabonet, ayan. Karapatan nandyan ka pa ba, uy? Karapatan nandyan ka pa? Ayan, Mon Jabonet nagawa ng kanyang bahay. Kilatis Zen TV, dan from Just Channel, ayan. Ano ba to si Lolo? Pinalo na ata niya si Bicolan ng Oragon. Kusa siyang namamatay. Ilati Zen, pabalikan si Just Channel, ayan, or karapatan. Nag-20 na naman ako, panay kain naman to si Lolo, nakakabuisit na.
Ayan, ano, karapatan, dinikit ko yung aking main sa'yo. Ayan yung binababa mong bahay, ah. Yan, dinikit ko ng karapatan. Hindi mo atamin yan, eh. Dansa nakapin. Ayan. Pag binaba ko yung ano, namamatay. Ayan mo, Jabunit Dan, pasukli na lang from My Love TV. Ayan. Just channel, baba ka ng bahay, lalas. Ay, kumana to. Ayan, Monja Bonet, pabalikan si My Love TV. Mudaeng channel, ayan, pin ko nga si Mudaeng. Kunik on the pin mga lalab sa aking member na si Mudaeng channel. Ayan. Thank you so much. Just channel pasukli po from My Love. Ayan, just pabalikan na lang po si My Love TV. Dan na po sa'yo. My love will see you through. Ayan, Monja Bonet, pasukli from My Love TV. Saliram Gamer, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Saliram. Alam ko si Saliram, malaki na yung bahay nito, sobrang laki. Saliram Gamer, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Thank you so much. My Love OTW from Monja Bonet. Ayan si My Love, dikitan mo yan lalabs kung gusto mo ng paangat. Nagpapaangat yan ng mga banana. Ayan, palablo na ako kay Mudaeng channel mga lalams. Nakapin.
My love dan sukli, thanks from Mon Jabonet. Ayan. Dan na sa'yo my love si Mon Jabonet, nasuklian ka na niya po. Kulang tayo saglit, sandal lang ako mga lalas, sakit sa likod. Ayan, magsandal lang saglit. Ayan, Mon Jabonet, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Maraming salamat. I'm here in your house, Mudaying Channel. Create a Valentine's card for your lover. Ayan, thank you so much. Mudaying Channel, lalabs. Ay, buwang. Nalaglag pa, oy. Saudi vlog done from Just Channel. Ayan. Ayan, sa mga dumikit sa akin, salamat. Maya ko na kayo balikan. Iwan lang ng tamang bakas from Just Channel. Sige lang lalabs, Just Channel. Budayang dan, thanks. Ayan, from Mon Jabonet. New Hope TV, mega love shout out. Healing song, ayan. Hello host, good evening. Ayan.
Good evening to you, New Hope TV. Thank you for coming, New Hope. Thank you so much. Korean, my friend, thank you. Good evening to you, New Hope. Oh, la la la, la la la. Elinsky Vlog, thanks so much from Modaing Channel. Ayan. Thank you so much, Tula Loves. New Hope dan Tamsak from Monjobanet. Ayan. Jabonet, New Hope connect to Monjobanet. Dan to you. Thank you so much. Yan mga lalams, binababa ni Nightboot yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Palablab naman, thank you. $4 million in the house, thank you so much, 4 million. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa aking member dyan na si Bia Pick in Mix Vlog. Ayan, binababa na yung Nightboot.
Hello everybody, I'm back from Kylie. Ayan, thank you so much Kylie Lalabs. Monja Bonet OTW from Mudaing Channel. Yan, Monja Bonet OTW si Mudaing Channel. Sa'yo, pabalikan na lang. Padikitan na din po, ayan. Yan, Monja Bonet, dan to you, thanks so much from Mudaing Channel. Ailinski Vlog, thanks so much my friend from Mudaing Channel. Ayan. Yan, Mudaing Channel, dan connect, please return, thanks. Ayan. Mudaing Channel, connect to Junaski. Gina Di Loreto, may ngalam shout out. Ayan. Dan Tamsak Puhos, salamat sa patamsak dyan, Gina. Ayan, Gina, meron ka ng jacket. Salamat, Gina, sa patamsak. Bicolanang Oragon, OTW. Ayan, thank you so much. Mudaing Channel. Junaski OTW from Mudaing Channel. Okay, thank you so much, Mudaing Channel. I connected to the link. Ayan, Mudaing Channel. Connect also to Crypto Kylie. Is done connected to you, Lalams. Just click the name of Kylie Kripner, then you will see there's a go to channel, you can connect. Yan, 6 million in house, migalag shout out. Gina Di Loreto, ayan. Min mo ba yan, Gina? Tingnan nyo kung nakadikit yung aking min sa'yo. Ano? Gina? Tamsak tayo, Bicolanang Oragon. Thank you so much, Mudaing Channel.
Gina, ayan. Main mo pala to. Sinidikit ko sa'yo yung main ko, Gina. Nasa bahay mo ako 733. Ayan. Bikulan ng Oragon, tamsak to you. Thank you so much, Mudaing Channel. Ayan, dan tamsak sa nakapin. Ayan, Mudaing Channel. Connect to Gina Di Loreto. She is done to you. Nasa bahay mo ako, Gina. Pinapanood ko pa yung mo, rambutan. Rambutan trees. Dan tamsak sa nakapin, dating dikit po kayo sa akin. Ayan. Okay, thank you. Ayan, rambutan. Rambutan trees with fruits. For you, FYP fruits. Ayan. Santong rambutan, Gina. Jonas Kidan to you. Thanks so much. Ang dami namang bunga ng rambutan mo. Saan to? Sa province ba to? Ayan, Grace Rumar Channel, tamsak dan host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Grace Rumar Channel. Maraming salamat, lalab, sa patamsak. Ayan, Gina, nagbawa ng kanyang bahay. Gina Di Loreto, pinapanood ko pa yung rambutan mo. Ayan, 8 million in the house. Migalab shoutout. Thank you so much. 8 million. At nawawala, Manoy. Grace Rumar Channel. Ayan, naggawa ng kanyang bahay. Grace Rumar Channel. Ayan, Gina, nabalikan na kita, Joy na. Ayan. Dinikit ko na yung main ko sa'yo. Yan, nasuklan na kita, ha? Thanks so much again, Bikulan ng Oragon. Kylie Krepner Vlog dan to you. Thanks so much from Mudaing Channel. Ayan, salamat po. Dan tamsak host from Just Channel to. Ayan, salamat naman yan, Josh. Mamaya, Just, magbuba ka ng bahay pagkatapos kay Mudaing. Ayan. Bikulan ng Oragon, thank you so much again. Yes po, nasa bakuran lang po namin yung mga rambutan po. Wow, ang dami niyang bunga. Ayan, 10 million in the house. Migalab shout out. You just got done with me, you said. Ayan. Connect to Mudaing Channel, Kylie. Brother Cheat, ayan. Migalab shout out. Ayan, Brother Cheat, nagawa ng kanyang bahay. Grace Rumar Channel, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much, Brother Cheat. Ano nga host streamer mo? Streamlabs, obs po. Streamlabs. Yan, sulat ko, ha.
Mamita Migalab shoutout. Ayan. Streamlabs. Obs. Ayan, i-download mo yan lalas kung gusto mong gumamit ng ganito. I-download mo lang, mag-ano ka lang dun, mag-sign. Ayan. Streamlab Obs. Kasi yung Streamlabs na isa, StreamYard yung ginagamit nung iba, di ba? Yung parang may manok. Yung logo niya manok. Mamita MK, Migalab shout out. Ayan, Akrima, binababa ni Nightboot mga lalams. Ayan. Thumbs up danos from Mamita MK. Ayan. Salamat sa iyong patamsak, Mamita. Grace Romar Channel, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Mamita. Josh, magbaba ka ng bahay mo, Josh. Nandyan ka pa? Just Channel. This one, your video mo dahing channel, very nice. Create a Valentine card for your lover. Mamita MK, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mamita mga lalabs. Mamita MK. $9 million in the house. Salamat. Salamat po sa inyong lahat. Just Channel, magawa ka po ng bahay. Just Channel. Gina D. Loreto, Grace Romar Channel, done to you. Ayan. Pabalikan na lang po Grace Romar, si Gina, done po sa'yo. Ayan, Kylie Kripner Blanks, thank you so much. Just Channel OTW from Mudaing Channel, Kylie, ayan. Thank you so much, Kylie Lalabs. Brother Cheat, ayan. Nagawa ng kanyang bahay si Brother Cheat. You're welcome, my friend, from Kylie. Ayan, Batang Sunstorm, binababa ni Nightboot. Maraming salamat po mga lalams. Ayan. Gina D. Loreto, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Gina. Pin ko nga si Kylie. Ikaw, Gina, susunod ka Kylie, ha. Mudaing Kylie, tapos si Gina. Ayan. Nagtanga ako kay Kylie.
Just channel done to you. Thanks so much from Mudaing channel. Ayan. Mudaing channel done to you from Mamita. Ayan. Gina Di Loreto done from Brother Cheat. Sobrang tangos ng ilong ni Kylie, kaso lang malabo lang yung kanyang mata. Hindi siya marunong mga lalas magbaba ng kanyang link. Si Kylie, pero marunong siyang magdikit. Ayan, Monja Bonet nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin Mudaing channel from Jazz. Ayan. Dan na din sa'yo Jazz si Mudaing. Shinout out kanya kanina. Jazz channel. Ito lahat tong jacket. Yan Jazz channel to. Ito pala yan kaya wala siyang jacket. Ayan, gandang umaga Bongs World TV. Just channel to, thanks so much. Ano ba to? Kylie. Ayan Bongs World, kumusta ka na lalabs? Saang bansa ka ba? Bakit good morning? Ayan. Gina Di Loreto tamsak dikit from Mamita. Ayan. Yan mga lalas, paligid naman sa nakapin si si Kylie. Kylie on the pin. Ayan, palablab naman si Kylie mga lalas. Nagsusukli naman yan siya. Hindi lang siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Pasupport po ng latest upload. Sige Bongs World. Brother Cheat OTW from Gina T. Loreto. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman sa nakapin. Si Kylie ang nakapin. Ayan. Dan tamsak kapatid from Marok Bersosa. Ayan. Marok, thank you so much. Mamita MK dan to you. Thanks so much. Ayan. Palablab naman sa nakapin mga lalam. Si Kylie. Ayan Marok, may galab shout out. Huwag kalimutang di kita nagtansakan si host mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Gina Di Loreto dan friend, thanks from Rumar. Ayan. Marok Bersosa.
New Hope, ayan. Healing song from New Hope. Ayan, Kylie, done connected to you. Please return thanks from Junaski. Ayan. Kylie, connect to Junaski. Ayan, Junaski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, mga lalas palablab naman sa nakapin. Grace Rumor Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Kylie, done full package. It's your turn, brother, from Bong's World. Ayan. Nagbabalik naman po yan si Kylie. Di lang siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Nandyan ka pa, Grace? Nandyan pa ba si Grace Lorimar? Ikaw sunod ko Bong's World maya-maya, ha? Wala nata si Grace. Ay. Si pala? Si Gina, nandyan pa ba si Gina? Nandyan ka pa, Gina? Ayan, ting Silinski. Nandyan pa ba si Nandyan pa ba si Gina o wala na? Gina, nandyan ka pa, Gina? Brother Cheat Dan, ay nandyan pa pala si Gina. Gina, baba ka ng bahay, Gina. Brother Cheat, ayan, dan sa'yo si Gina. Gina. Si Gina, ayan. Tayo kay Gina. Gina on the way from Bong's World. Ayan. Ayan, Gina on the way na sa'yo si Bong's World. Ayan, Saliram Gamer, nagbaba ng kanyang bahay. Grace Rumor, ayan, channel. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Gina Di Loreto, pasukli naman po, ayan. Gina, pasuklian si Mamita Dan po sa'yo. Ayan.
Si Mamita MK dan sa'yo, Gina. At namamatay naman to. Ayaw niya talagang ma-okay. Tamsak ako host, ayan, Marco Agustin. Mingalab shoutout Marco. Napalo na ata ni Lolo si Bicola ng Oragon, ayaw niyang mag-play. Pag piniplay ko siya namamatay. Pinalo na ata ni Lolo si Bicola ng Oragon. Ayaw niyang mag-play, ayan, kusa siyang namamatay. Ang kulit ay. Ayaw na nga. Migalab shoutout po, ayan, from Marco Agustin. Baka bigla na lang i-block ni Lolo to eh. Ayan, piniplay ko siya, ayan, bigla siyang namamatay. Yan, punta tayo sa bahay ni Gina. Gina, nabalikan na kita kanina sa aking main, ha? Bigyan lang kita ng ano, ng ayuda. Ayan, 738. Si Gina. Sabay mo ako ulit, Gina. Proseso sa paggawa ng walis ting-ting. Use for cleaning. Ayan. Yung ano to, yung dahon ng nyog. Naalala ko sa probinsya, Gina. Nung bata pa ako, nung nasa province ako namin, ayan. Hindi na kami bumibili. Gumagawa na lang kami ng walis. Kaso lang, mano-mano mo siyang gagawin. May malit kang kutsilyo, pwede ka nang gumawa ng walis. Ayan. Ayan, meron ka ng pangbenta. Ayan, pinapanood ko pa to, Just Channel, ayan. Dan Kylie, ayan. Just Channel, maraming salamat po. Tapos pwede mo na siyang ibenta, di ba? Yung walis na nagawa mo. Mamita MK dan tamsak po, dating dikit po kayo sa akin from Gina. Ayan, Gina, nasa bahay mo ako uli. Gawin na natin tong 740. 738, 39 ka na. Ayan, nakagawa ka na ng walis. Ayan. 2 minutes lang to, Gina. Pinanood ko ng ano. Ayan, pinanood ko siya ng buo. Gina. Bongs World TV Tamsakdan. Ayan. Dating dikit from Mamita. Gina D. Loreto dan po ako from Marco Agustin. Ayan. Gina, pabalikan na lang si Marco. Farm Vlog. Hi host, migalab shoutout. Farm Vlog. Ayan, Farm Vlog. Tamsak po. Salamat sa patamsak, lalams. Ayan. May jacket ka na, Farm Vlog. Maraming salamat po. Pang 50 ako tamsak sa'yo host. Sige, salamat lalams sa patamsak mo. Ayan, thank you so much. Farm Vlog. Hi host.
May jacket ka na from vlog. Ayan, Marco Agustin nagbaba ng kanyang bahay. Marco Agustin. Mamita dan tamsak dating dikit. Ayan. Just channel pulpak dan pasukli from Mamita. Ayan, Grace Romar channel nagawa ng kanyang bahay. Palablab naman si Grace Romar mga lalabs. Ayan, Marco on the way from Bong's World TV at iba pa. Ayan, Marco. On the way na si Bong's World. Gina Loreto, Dan, ayan. Gina Loreto, Dan na po kapatid. Pasukli na lang po from Farm Vlog. Ayan, Gina, pabalikan si Farm Vlog. OFWT, Pilapil Vlog, Dikit Kalimbang, ayan. From OFWT, maraming salamat. Just Channel Dan, Dikit Pulpak po, pasukli po, ayan, from Gina. Gina Loreto. Ayan, Gina Loreto Dan Connect, pabalik na lang TY from Jonaski, ayan. Ayan, Gina, pabalikan si Jonaski Dan sa'yo. Salamat, lalabs. Ayan, 7 million in the house, maraming salamat. Bong's World TV, ayan, Dan from Just Channel. Punta na tayo kay Bong's World, nandyan ka pa? Si muna pala, si Grace muna pala. Sunod ka, Bong's World, Punta muna tayo kay Grace. Grace Romar. Yes, yo, ayan. Punta muna tayo kay Grace Romar, Bong's World. Grace Romar channel Dan na sa inyo kapatid, ayun, pasukli na lang. Malaki na rin pala yung bahay ni Grace.
Dati akong dikit sa'yo, Grace, sa main. Ayan, Grace on the way from Bong's World. Bong's World TV OTW from Farm Blanc. Ayan, Saliram Gamer nagbaba ng kanyang bahay. Saliram. Bong's World TV OTW. Farm Vlog dan dikit pulpak puwid bakas pasukli na lang from Gina. Gina Di Loreto. Yan, 6 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan, Gina Di Loreto naggawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Yan na kayo kay Grace, mga lalabs. Tayo kay Bong's World. Family Farm Vlog dan full friends from Grace Romar Channel. Ayan. Bong's World tiba-tiba pa dan second dikit po from Marco Agustin. Ayan. Ang bait naman ni Marco. Gina Loreto dan. Ayan. From Just Channel. Ayan, Grace Romar nagbaba ng kanyang bahay. Grace dan full package with bakas pasukli na lang from Bong's World. Thank you, Grace Loreto. Ayan. Thank you, Grace Loreto from Farm Blanc. Ayan, Grace. Yan, Bong's World, nakapin. Oh my God, wala. Marites Jokes. Ayan. Ito ang latest pang pagod vibes. Bong's World.
Yan mo daing channel, nagbawa ng kanyang bahay. Road to 2.5. Ayan, 2.05k. Ayan, from OFW Tia. Yan mo daing channel, Grace Romar, Jenna Loreto. Ayan, nagbaba ng kanilang mga bahay. Yan mga lalas palablab sa nakapin. Yan, Bongs World, pabalikan na lang si Jonaski Dan sa'yo. Bongs World Dan, pasukli na lang TY from Jonaski. Ayan, Grace Romar channel, nagawa ng kanyang bahay. Mark versus sa Dantamsak, dikit kalimbang, all ulit kapatid. Ayan. And maraming salamat po, Marok. Ayan, may jacket ka na. Marok versus sa. Salamat po sa iyong patamsak at padikit. Ayan. Tayo. Mami TMK Dan kapatid. Ayan, thank you so much. Marco Agustin Dan kapatid. Full pack from Mamita. Ayan. Grace Romar channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Grace. Ay, ayaw talagang mabuksan. Nagluloko si Bicula ng Uragon na palo at ato ni Lolo. Pag piniplay ko siya, ayaw mag-play. Namamatay, oy. Thank you for vlog. Ambot, oy. Ayan. Namamatay talaga siya. Ay, naku. Ano? Bongs World, sa bahay mo ako.
Hindi ko mabuksan yung main ko doon sa mobile, ayaw. Namamatay. Ayan, namamatay kusa. Quinto Miglab shout out. Yan, Romar Channel. Grace Romar Channel dan Pulpak Support Kalimbang from Marop. Ayan. Quinto. Sorry po, host. Ayan. What happened? Huwag kang mag-sorry, lalams. Young Stevie. Ayan. Jonas Kidan Paul Package. Ayan, thank you so much, Bongs World. Moonlight Channel dan na kapatid sukli na lang po from Farm Blanc. Ayan, party music dancing in the moonlight. Ayan. Party music, Miguel Love shout out. Good morning. Good morning to you, lalabs. Party music. Party music in the house. Still no emoji. Later, party music. I will finish my LS. Later I will make, okay? Every time you come, you ask about emojis. Later I will make, okay? Now, no. Later, because nighttime also I will be on live, okay? Later I will make party music. Shared, ayan. Like. Thank you. Grace Rumar Channel dan Pulpak Support Kalimbang. Ayan. From Marok Versosa. Farm vlog na unahan na kita dan na po ako sa'yo. Ayan. From Quinto. Marok on the way from Bongs World. Thank you so much dyan, Marok. Palablab kapatid sa premiere. Ayan. Sige, susunod kita, Marop, kay ano, para matamsakan yung premiere mo kay Bongs World. Party music I will make later, okay? Grace Romardan from Just Channel. Yan, tamsak na ako sa'yo, Marop. Isa. Marop versus Sadan sa premier mo. Thanks, friend. Ayan. Dikit ko to, Marop. Ayan, dinikit ko sa'yo. Karapatan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Karapatan mo. Bismillah. I'm scared. May nagbukas ng pintuan, nagulat ako.
Brother Cheat, kanta ka host. Anong kakantahin ko? Di ako marunong kumanta, naiya ako. Anong kakantahin ko, Brother Cheat? Paano ba kumanta? Di ba makapiright yan pag kumanta? Tas may music. Nangamoy bawang. Oy, na may nagbukas ng pinto. Pumasok yung amoy ng bawang. Ayun, party music di Jackie. Nagawa ng kanyang bahay. Bong's World. Ayan. Tamsak dikit kalimbang palablab from Marup. Ayan, Bong's World. Marup dan full package with bakas pasuklian from Bong's World. Family Farm Vlog. Nadikitan na po kita. Naunahan na po kita from Queen 2. Kahos kahit ano. Nakakayang kumanta. Paano ba kumanta? Hindi ako marunong kumanta, lalabsoy. Brother Cheat. Hindi ba yun makaka-copyright yung magpi-play ka ng ano? Magpi-play ka tapos kakanta ka yung may music na ano? Bulong ng palad. Hindi balibagin ako ng katabi. Paano ba kumanta? Kantahin mo yung bulong. Ayan. Yan, host. Ayan. Hindi ba yan ma-copyright? Pag ganun. Yung nagpapatugtog ka lyrics lang tapos kakantahin mo lang. Nakayang kumanta. Uy, paano kaya kumanta? Baka biglang magsialisan kayo dyan pag kumanta ako. Grace Romar Channel, ayan. 3 million try kong kumanta pero hindi maganda ang boses ko, mga lalas, mayayaman ako eh. Try lang isa pero hindi talaga maganda ang boses ko, naiya ako eh. Sige na, host ko. Oh my god, nahiya ako. At titingnan ako. Kunti lang lalabsa pero talaga promise hindi talaga maganda yung boses ko, oy. Imelda. Tanggalin ko yung music ko, wait, di ko tatry ko lang ang mga lalas pero hindi ko promise na maganda yung boses ko. Oh my goodness. Ayan, tatry ko lang ha. Oh my god. Di ba yun makaka-copyright? Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, ay biglang nagbago, balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Oh my god. Mga lalas, hindi ako marunong kumanta. Ayan, Tony Lord Blancs, biglang shout out. And may jacket ka na, lalas. Nagising na yung kapitbahay.
Sapat ang minsay, minahal mo ako. May bagas bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? Mga lalabs, hindi ko alam kung maganda yung boses ko. Oh my God, naka-StreamYard ka host na Streamlabs po. Oh my God, mga lalabs, nakakaya it with Kathleen Miguelab shout out. Try lang yung lalabs. Uy, hindi ba yun makapiright? Tamsak dan host. Gina Loreto Dan, ayan, nagpalakpakan tuloy sila kahit di naman maganda ang boses ko. Tinanggal ko na yung yung music. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman ako kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, kinagat mo ako. Ayan mga lalabs. Hindi ko alam kung anong klaseng boses meron ako, pero try lang yan. Ayan. Ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, kinagat mo ako. Oh my God, mga lalabs, iwan ko. Balik na natin yung aking old music. High school ako nung ayan. Bago yung kanta na yan, good singer. Brother Cheat. Ano yun sa Imelda Papin, mga lalabs? Ano pa ba yun yung kaya kong kantahin? Ayan, guys, Grace Romar Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Try ko nga tayo yung iniibig ko, ang iniibig mo. Walang lalabs, wala tayong mic. Lagi na akong pupunta house dito pag lagi ka kanta. Ikaw ang dahilan ng kanyang paglayo. Labis kong dinamdam, pag-ibig ko'y bigo. Siya'y umibig sa'yo, sana'y mahalin mo, katulad ng pagmamahal ko. Nilimot niya ako nang dahil sa'yo, kaya kong tanggapin, sapagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa iyo, ang lahat ay matitiis ko. Di ko sukat akalaing ganito, ang hapding daramdamin ng puso ko. Hindi maganda boses ko, oh my God. Ayan, nagpapalakpak pa siya. At siya ay naakit sa iyo.
Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Nilimot niya ako nang dahil sa'yo. Kaya kong tanggapin sapagkat palad ko. Ang kaligayahan niya ay nasa sayo. Ang lahat ay matitiis ko. Di ko sukat akalaing ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Ano nga ba ang meron kang wala ako? At siya ay naakit sa'yo. Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ito? Nagsusumigaw ang aking damdamin, at pagluhay di ko kayang pigilin. Iniibig ko ang iniibig mo. Paano ako? Hagdan daw, hagdan. Hello vlogs, hagdan. Ganda gabi, host. Ayoko nang kumanta lalas, ibabalik ko na yung ano ko. yung yung ano ba to? Ayan. Try lang yun mga lalas, ano kayang klaseng busis yun? Hagdan brother cheat. Ayan, hagdan daw. Lalabs, hindi pa ako marunong magpagdan. Paano ba magpagdan? Ganda host. Ayan, from brother cheat. Kahit di naman maganda eh. Kumanta. Ayan, Grace Rumar channel. Sino ba yun? Pahagdan daw. Sige, Tony Lord, bago lang po kasi ako lalabs. Isa pa host. Ayun, my God, isa pa daw. Papasabugin na ako ng kapitbahay nito. Isa pa daw. Nagising tuloy yung kapitbahay, yung tulog. Oh my God. Isa pa daw, oh my God, nag-request pa si ng isa. Isa pa daw. Sige, magkanta pa isa na lang ha. Talagang talaga to oy. Ayun. Tagalog lang. Si brother cheat oy. Pinapakanta talaga ako. Akit ako. Tony Lord, hindi pa po kasi ako marunong magpagdan. Paano ba yun? Bago lang po kasi ako dito. Paano ba, hindi ko pa napag-aralan? Paano ba yung pagdan? Sana maayos ko siya mamaya. Hindi ko pa kasi gaanong alam kung paano magpagdan sa Streamlabs. Akyat ako. Patayin ko muna yung music.
Ayan, try ko ulit kumanta ng isa na lang, Brother Chita. Pinapakanta niya talaga ako. Ayan, Pebrero 14 TV, pinapakanta ko ni Brother Chit. Kantayin natin kay Jessa, ayan. Ayan, walang mapasabog ng kapitbahay. Ginelis Kitchen Glove shout out. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Ayan. Siya'y higit sa akin. Naron man ang... Ayan, Brother Chit, tapos na. Kakayanin. Ayan, Brother Chit, tama na, Brother Chit. Ibalik ko na yung music ko. Ayan, yarn. Naiya ako. Okay na, Brother Chit. Ayan, mga lalas, pag-aralan ko pa kung paano magpaakyat. Pero try ko kung magagawan ko, Brother Chit. Ayan. Grace Romar channel dan po, ayan. Wait lang, sino ba to yung gustong umakyat, wait lang ha. Try ko kung magawan ko ng paraan. Harang, salamat po sa paharang. Ayan, nagpapalakpak pa Okay na po, next uli. Oh my God, Brother Chit, patay tayo dyan. Wait lang po, titingnan ko yan, Lars TV Vlog, pwedeng patamsak sa aking premiere. Yan, sino may premiere dyan, mga lalangs? Yan, pin natin si may premiere. Si Lars, wait lang, baba natin si Ayan, mga lalangs. Sa kanyang papin, ayan. Tignan natin kung paano ito gawin. Lars TV Vlog dan, ayan, tamsak dan sa'yo mad from Lars, ayan. Patamsak naman lalas dan sa nakapin. Salamat sa papin, ayan. Maraming salamat din po, ayan. Wait lang lalas, mag-inom lang ako ng tubig. Wait lang po. Wait lang po, wait.
kabili mo. Ano mo yan? Ginagawa mo, meron ka niyan eh. Bakit? Bakit? Tingin ka ako pa. Ano ko dyan? Para mag... Wala po siya. Kaya ka dito. Uy. Kaya ka tayo. Uy. Uy na. Uy. Hindi nabili para makapa. Ay, gusto ko makap eh. Ano nga ngayon, bibi? Wala nang pumuli. Yung mga lalabs, wait lang ha. Ayusin lang natin para makapakit. Hindi ko pa kasi alam kung paano maglagay ng guest, pero ayusin ko ngayon. Para may makapakit ako. Wait lang ha. Nawala yung music. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Makain ako ng chips. Eh, si Maro pala, ayan. Ayan, Marup, dinilit ko to sa'yo, Marup. Ayan, sabay tamsak, Marup. Lars LBT Vlogs, ayan. Hello host, Mil Army Glove shout out. Ginenis Kitchen, Marup versus Dan po pasukli. Salamat host. Yung mga gawan natin ng paraan, wait lang inaayos. Kasi itong Streamlabs Obs, may mga ano pa, meron pang mga pinipil-upan bago makagawa ng guest. Hindi katulad nung ginagamit talaga nung iba na yung StreamYards na yung para bang logo ng manok. Parang makabakit ako ng iba para may kasama ako. Ayan. Yan, 4 months pa lang naman ako sa aking channel mga lalabs. 4 months pa lang akong namuni. Kaya hindi ko pa gaanong alam. Yan, Grace OTW from Mel R.
Wait lang, wait lang. Ano na? Ito mo ba yun ako? Ano na? Kaya naman pakita. May tataas babae. Kantahan. Oo, naghihintay. Ha? Ano kasi pakit ni? Ang pakit ka na kasi kakantahan nila. Di ba kumakanta ko kanina. Hindi narinig mo yung boses. Alam mo. Narinig. Yan mga lalabs, wait lang, ayusin natin ha. Magpapaakyat ako. Ayusin lang natin, wait lang. Palis-alis ako. Mapakita. Makita dyan. Makikita ka dyan. Hindi. Ano yun muna? Yung camera? Wait lang mga lalabs ha. Ayusin lang natin yung yung guest. Mawawala siguro yung kunting camera ko. Wait lang. Nandito lang ako mga lalabs ha. Sa mobile ko. Magpapakyat tayo mga lalabs kung sino yung gusto yung marunong kumanta dyan. Para may kasama ako. Wait lang mga lalabs. Wait lang lalabs ha. Mga lalabs, wait lang, inaayos yung guest, okay? Para makapaakyat ako. Ayan, nakikita ko naman kayo dyan. Sino ba gustong umakyat mga lalabs? Sabihin na para mailagay. Ilang tanangin ko. Sige lang, sino gustong umakyat? Grace Change from Mel R. Yung sino ba, nasaan nasaan na si kanina? Sino ba yung gustong umakyat? Si Lar? Si tayo? Tingnan ko. Si Tony Lore, nandyan pa ba? Tony Lore? Nandyan ka po ba, Tony Lore? Kunin mo na lang yung link ko, ibaba mo yung my video. Click lang nila yung pwede silang na lang yung guest up. Ibaba mo. Ha? Ayan mga lalab, sino ba gustong umakyat dyan? Ayan, magsabi lang po. Sino po gustong umakyat? Para mailagay ko po yung pangalan. Brother Jet, gusto mo bang umakyat?
Yung mga lalab, sinong gustong umakyat sa aking LS? Meet Editor X. Wala ko cam host. Sino gusto dyan mga lalams? Yung may cam. Wala siyang cam. Ikaw Marop. Marop lalabs, akit ka na. Sino ganyan gabi ko tinum? Kaya nawala yung ano kasi inaayos kung sino yung gustong umakyat dyan. Makikinig lang daw siya sa kanta ko. Ikaw Marco Agustin. Wala kang cam. Party music, you have camera? Makikinig lang daw siya sa kanta ko. Mel R. Lars LBT Vlog. Ayan, gusto mong umakyat Lars? Ayan, sinong gustong umakyat dyan mga lalams? Sige lang sis, dito lang mi. Marop versus sa gusto mong umakyat. Marop, ilagay ko yung ano mo. May cam ka? Mayan, Marco Agustin ang baba ng kanyang bahay. Marco TWTY from Mil R. Ikaw na lang hus kumanta. Ayaw niyong umakyat mga lalang. Ako na lang mag-isa. Kung ibsin mo na yung bibitaw. Talagay ko na lang sis. Inaayos kasi lalabs, ikaw lang host kumanta. Hindi tayo dyan. Hindi, di na lang kakanta para may kasama ba ako. Ayan Marco TW from Mel R. Yan mga lalabs, binababa ni Night Mode yung aking member na si Bia Pick and Mix Blancs. Ano lang? Ayos na. Inaayaw yung umakyat, sige na. Ako na lang mag-isa. Mamo. Huwag ka magpakita. Ayaw nilang umakyat, Maui boy. Ha ha ha. Okay na? Ayun na yan. Ayaw niyong umakyat, sige ako lang alam mag-isa. Say hi to the people. Dalawa. Say hi, Maui boy. Say hi. Mukha lang dito, Maui boy. Alin? Maya. Ayan, Mel R. Marco Agustin Dan from Mel R. Ayan, mega love shout out. Say hi to the people, Maui boy. My boy, why are you sleeping? Marco.
Yan yung aking Maui Boy mga lalams. Ayan. Maui Boy na walang ligo. Kasi malamig yung tubig eh. Malamig yung tubig. Walang ligo man, oy. Yan na, bye-bye na mami, bye-bye. Bye-bye na, Maui. Paano baba? May Almarok versus sa Dan All Dikit may bakas. Ayan. Tamsakan ko muna yung nakapin. Wala palang ano yung nakapin. Wala pala siyang link. Pero pwede naman eh. I-click nyo lang yan. Go to channel lang naman yan. Ayan o. Oh. Ayan, go to channel lang yan. Kahit walang link. Sangkay James. Ayan, tusok. Salamat kapatid from Mel R. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin. Yan dating dikit ako sa nakapin. Tamsak na lang. Tamsakan ko pala si Maruk. Ano na ba yun siya? Nawala na. Ayun. Maruk Versosa. Bakit 6 pa lang Maruk yung sa'yo? Di ba malaki na yan? Alam ko eh. Ano lang to. Yung ano lang to. Yung ano mo lang pala to, ninja. Saan kay James OTW? Ayan. Maruk, saan na ba yun yung ano ni Maruk? Premier. Ayan, tamsak. Tamsak na Maruk. Tamsak na ako sa'yo Maruk sa premier mo. Ayan, Marco Agustin, nagawa ng kanyang bahay. Marop. Hindi naman kadikit main ko, kailangan yata magbawas muna ng mga hindi active. Tama ka nga Marop. Ganun talaga yung hindi mo naman ano, makikita mo naman dun yung mga ninja, di ba? Yung walang, yung isa lang yung mga video. Tanggal
tanggalin mo na. Ako nga tinatanggal ko yung iba. Mas marami kasi yung mas marami yung nadikitan mo kaysa sa dumikit sa'yo, kaya ganun, hindi ka na makadikit. Ganun yun. Sabi ko lang ng uragon, uy. Hindi ko na siya namamatay. Moonlight, ayan, tamsak Moonlight, installing Windows 10. Maya. Ang oras na ba? Yan, nawala na yung music. Marco Dan from Sangkay James Vlogs. Ayan. Eh, mga lalab, siguro mag-out na ako mamaya na lang uli. May ilis ako uli mga lalabs mamaya. Mag-ano muna ako, kakain muna ako mga lalabs. Ay magluluto muna pala bago kakain. Maya na lang uli mga lalabs, yung aking LS mamayang gabi. Ang LS ko talaga ay araw-araw mga lalabs is 5 AM ng Pinas time. Ayan, mamaya uli mga lalabs. Kita-kits tayo mamaya. See you later. Ayan mga lalabs, bye muna. Ako'y magluluto muna at ako'y nagugutom na. Ayan, mamaya na lang uli. Kita-kits tayo mamaya. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Bye.